Sana walang maingay. Wala nang tirisan ng tagyawat ngayon. Tapos na, nagkatirisan na kanina eh. Okay. Bago tayong wawasakin. Dell 1564. Tama guys, kita ba? Teka. Siya, ilaw na. Buhay na pero wala. Patayin natin ang ilaw. Ayan. Ayan o. Buhay na siya. Pero walang display. Sana lumabas na yung Dell dyan. Wala. Okay, baklasin natin. Ang battery ito eh. Patay na siya. Subukan ulit natin. Power on. Yan, bumukas. Pero wala pa rin tayo makuha ang display. Tara, simulan na natin pasabugin. Pag init niya dali ng baterya. Tayo dito. Ingatan nyo kasi andito yung switch, ribbon, hanggang basta papatake.
Yan ang board niya. Wow, ang dungis. Core i5 nga pala ito. Ayan, Core i5. Alam mo kung paano nila sinabi Chipset ng pala yan. kasi Ito ang salarin guys. ATI. Kailangan natin siyang initin. A few moments later. Alamigin mo natin. So, yan ang gagalawin. Ayan, malamig na siya. Kailangan paste. Yun guys, nakita nyo? Oo, diba?
Okay guys. Successful. Hindi siya nawasak ngayon. That's it.